Good morning mga kabayot! Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo sa bahay nyo? Charot! Kung sino pang hindi nakilala sa akin, ako pala si Ems. Just call me Ems. Then ang aking asawa ay si Lutz. Then, nagbabalik tayo sa mundo ng YouTube. Charot! Kasi mga kabayot, malapit-lapit na yung ating malapit na yung ating kaarawan. So, nagpa-advance gift semester. Kasi, ang ating kaarawan ay sa next month na. Hindi ko na sasabihin kasi nakakahiya naman. Baka sabihin nyo at ako'y humihingi ng regalo sa inyo. Charot! It's a joke! Charot-charot! So, mga kabayot, walang i-share na naman sa inyo ang aking munting kaligayahan. Si Mr. Randon na dumating na yung kanyang order para sa akin. Joray! Pinang braso ko. Tapos, ito yung pang-advance gift niya sa akin. Right, let's see? Happy birthday! It's not now! Your advance to break Okay, me. so you can open. No! This is his gift for me for my birthday. So, I just want to open this one to you, everyone. So, mag-unbox tayo mga kabayo. Alam ko kung ano na to. Kasi, alam ko kasi yung nag-order siya, nandun din ako. At saka, ano lang siya mga kabayot, hindi lang siya gaano kamahal kasi yung talagang gusto ko masyadong mahal, kakabili lang niya ng sasakyan, marami siyang naibili. Tapos may talagang totoong regalo niya sa akin mga kabayot, yung vacation gift, right Lucy? Vacation gift? Birthday gift? Yun yung ano niya, yun talaga yung ano talaga pinaka-main niya regalo sa akin. Kasi ngayong July 2 ay kami ay mag-vacation before me mag-work. So, ito yung pang-unang advance niya ng regalo. So, this is it. Mag-unbox na tayo mga kabayo. Here we go! Kasi can I borrow pen? Please? Hindi ko mabuksan. Kailangan ko ng pen. Hindi siya gaano kamahal. I mean, hindi talaga siya yung latest ngayon. Pero, ang happy pa rin. Wala nyo kung ano to. Here we go! Walaan nyo. May ano na ba kayo? May clue na ba kayo? Jang! It's a phone! Pero, hindi siya masyado latest. Kumbaga, Another phone. yeah, this is, sabi kasi niya another phone is, this is my phone that I use now. It's my old phone from the Philippines. And this is my phone now. I have a new phone. Ano lang siya, hindi lang siya pinaka-latest. Ayan lang siya. At least, diba? Charot! Hindi natin kayang mahal. Hindi pa niya kayang mahal ngayon kasi marami pa siyang binabayaran. Itong bahay, bago. Yung kotse, bago. Tapos may plano pa kami mag-vacation. So, I'm happy that I have a new phone. Thank you, Lucy! Thank you for your advance gift. You're welcome, MC. Oh. Buksan na natin. Charan!
Kaya magpabukas. Halaka. Can't. Oh, that's why. Kasi naka-tape pa. Mariusip. Here we go. Charan! Yeah. This is it, Panzit. Yes. It's the same charger, Lucy. Same as you? Yeah. Ayan! I'm happy that I have a new phone. This is Samsung Galaxy A71. But I like the most is S20. But it's so expensive. It's $1,000 plus. So we can't afford for them. Yeah, it's a nice, right? Gewoon camera. Yeah. Nice. Ayan. So, i-charge ko muna mga kabayot at mag-chika tayo later kasi sabi dito kasi pag may new phone, di ba? I-charge muna bago i-on siya. So, I'll see you later mga kabayot. 2,000 years later. So, hello mga kabayot. Nagbabalik na naman tayo to be continue sa ating unboxing kanina. So, dito na kami sa loob. Dito na kami sa sala. Nag-lay down na kami. Ayan. At si Mr. may bagong phone din siya. Nauna lang yung sa kanya, tapos nahuli yung sa akin. Kasi yung phone niya, yung lumang phone niya is 7 years na, so ngayon lang napapalitan. So, ayan mga kabayot. I'm sorry, my love. Naingayan siya. Naingayan siya sa bunganga ko. So, ayan mga kabayot. I'm a little scared or I'm a little nervous for this coming July 30. I mean June 30 because we have a appointment for the what's it called that? Let's see, the driving permit. So I need to study because we expect that they have a written exam over there, so hopefully not. I'm scared. That's why we need to study of that. Okay mga kabayot, shinare ko lang sa inyo ang aking munting natanggap na regalo galing kay Mr. Thank you, Mr. for your little surprise for my new phone. What do you say? You're welcome. So, ayan yung pa-advance niya. At next vlog mga kabayot ay ang aming vacation. So, ngayong July to ay aalis na kami here. At magbiyahe lang kami at mag-car lang pala kami. Hindi kami mag-plane kay ano tayo sa coronavirus likay-likay tayo. Charot! Hindi, kailangan lang namin mag-car para makita namin yung surrounding. Charot! Tsaka may dala rin kaming tent, may dala rin kaming unan, may dala kaming kumot, charot. Yung pang ano na talaga, ready to go, charot. May chair kami, basta kompleto yung pang camping, yung ganon. So, we will see at samahan nyo kami sa aming next adventure, sa aming coming na adventure. This first adventure this year. So, ganun mga kabayot. See you to my next vlog again. Bye! Say bye. Bye-bye. Walang kagana-gana. Bye!